Okay. So, Mutya ng Pasig, bakit ito naisip ko? Well, una, backtrack muna ng konti. No? Iniisip ko, kailangan ko ba maging medyo formal sa klase? Karoon ng objective or whatever. Para, alam niyo yun, para seryoso tayong lahat na natututo dito. Unang-una, nung iniisip ko to, gawin ko composition class. Pero, hindi lahat ng nandito ngayon, alam ko nagko-compose, hindi lahat ng nandito ay nakakabasa ng music. So iniisip ko na mas maganda siguro na ang objective nitong ginagawa natin, ginagawa ko, maliban sa para mabawasan yung boredom natin lahat, ay para makapag-spark ng whatever creativity in us. Kagabi pinapag-usapan natin yung imagery at kung naalala niyo yung 3 point, imagery ng something intangible, so it can be emotion or whatever. Sound, ginawa ko example yung kay Ravel, Valley of the Bells, at movement, yung The Snow is Dancing. And yung mga bagay na yon, hindi lang siya applicable to composition. You heard me talking about choral arranging or whatever. But it can be applied to a lot of other things. And ang paborito kong gawin when thinking about a material, kunyari, when I start music, is I really want to break things down. How do I think this principle will work? How do I think this event in society works or not works or doesn't work? Parang ganun. Why is it working? So I break it down. Why is it not working? I break it down. And then, ang point is, I take one aspect, it can be the whole thing, it can be one little aspect of those things that I'm thinking about. And then, I switch what I'm thinking about in a musical way. Doon pumapasok yung mga soundscapes, kung nandito kayo kagabi, mga soundscapes ni Dr. Baez, Dr. Jose Maceda. So basically taking sound from mga bundok and rural areas into music. No? And gusto natin maging imaginative pa. And maganda example itong mga kundima na to. Kasi madali rin makarelate eh. Kasi may text, may poetry. And then yung form, yung chords, yung melody are all associated with what the poetry is saying. Okay. So Mutya ng Pasig. Baka magkamali ako sa storya ng baka magkamali ako sa storya ng Mutya ng Pasig. Pero basically, dito sa poetry, basahin mo natin yung poetry. Kung gabing ang buwan sa langit ay nakadungaw, tila ginigising ng habagat sa kanyang pagtulog sa tubig. Sang larawang puti at busilak, na lugay ang buhok na animoy agos. Ito ang Mutya ng Pasig. Ito ang Mutya ng Pasig. So, yung sa poetry, merong parang mini-metaphorize yung Pasig River into a person na sa Mutya. Parang may pagka-immortal yung dating niya. Parang goddess ng Pasig, ng river. No? So, kunyari, makikita natin dito sa poetry na maraming metaphor. Kunyari, ang isang larawang puti at busilak na lugay ang buhok. Okay?
imagine na mabuti yan, na Animoy Agos. So yung hair niya is compared to the, hindi wave, anong tawag doon? Stream, flow ng river. Okay? Na Animoy Agos. Ito ang mutya ng Pasig. So, itong part na ito ng poetry is third person describing who the character is. Kaya nga sabi nga ito ang mutya ng Pasig, ito ang mutya ng Pasig. And then, merong mahabang, hindi naman mahaba, pero may interlude ng konti. Sa kanyang pagsiklot sa maputing bula, kasabay ang awit, kasabay ang tula. May alam niyo ba kung ano ibig sabihin ng pagsiklot? Hindi magaling masyado sa Tagalog eh. Meron ba nakakaalam? Sagot naman ko na. Parang vlog to eh. Subscribe below. Okay, may nag-chat. Parang paglusong. Okay. Alright. Paglabas or pag-appear. Emerge. Okay. Sa kanyang pagsiklot sa maputing bula. Okay. Na-imagine ko na. Sana na-imagine niya rin kung ano ibig sabihin ng yung image na yun. Sa kanyang pagsiklot, sabi ni Darren, paglabas or pag-appear. Sabi ni Pauline, pag-emerge. Okay. Sa maputing bula. So, kung hindi nyo imagine yun, imagine niyo nagwa-whitewater rafting kayo. Kaya siya tinawag na whitewater dahil dun sa bula. So yung bulang yun, parang doon siya lumabas. Parang kasabay ang awit, kasabay ang tula. And then, it suddenly shifts, yung poetry suddenly shifts from third person, describing mutya ng Pasig, to first person. So dito sa second section, si Mutya na yung nagsasalita. Dati akong paraluman sa kaharian ng pag-ibig. Ang pag-ibig ng mamatay, naglaho rin ang kaharian. Mali yung ano ko. Ang pag-ibig ng mamatay, naglaho rin ang kaharian. Yan, baka mas tama yung pagkasabi ko. Ang lakas ko ay nalipat sa puso't dibdib ng lahat. So, kung iisipin nyo kung paano yung pagka-structure, for example, nung pananalita niya, so, pwede natin isipin natin sa kanyang pag-ibig. Pag-ibig na mamatay ng laho din sa kaharian. And then, nagbago yung mood. Ang lakas ko ay nalipat sa puso at dibdib ng lahat. Kung nais ninyong ako'y mabuhay, pag-ibig ko inyong ibigay. So, kunyari yung two lines na yon, ang lakas ko ay nalipat sa puso at dibdib ng lahat. Parang iba yung gusto niyang iparating, di ba? In comparison to kung nais ninyong ako'y mabuhay. Di ba? Ibang-iba yung approach niya doon. Language-wise, di ba? Kung nais ninyong ako'y mabuhay, so ano yan, parang final plea for her life. Kung nais ninyong ako'y mabuhay, pag-ibig ko'y inyong ibigay. Alright. Sinulit lang sa last. Okay. So, I will not talk about anything about harmony or German sixth chords or augmented sixth chords. Isang sem natin pag-uusapan yun pag yun diniscuss natin. Pero ang gusto natin makita dito, paano niya nilagay into music or paano sinuportahan ng music yung sinasabi ng poetry. Okay. So ngayon na naintindihan natin, na-picture natin kung paano yung poetry, yung flow ng poetry, third person to first person, and then sa last two lines ni Mutya, magkaiba yung approach niya, magkaiba ibig sabihin. Pakinggan natin ulit. Ay, gusto niyo ibang version? May version ng Ripiano na tayo. Teka lang. Yan, si Pauline ka. Habang si Pauline. Bicol ako nandito. Wala rito. Pauline, alam mo ba kung nasan yun? Bicol ako nasan. SoundCloud. Yes, that's right.
Nung inakumutya ng Pasig. Ay! Yun. Ayan, arrange ng aming violinist, si Patricia Poblodor. Ano naman ninyo? Nice. Okay, maganda may sundan tayo. Wait lang, sorry. Ito ba yung tipong imagine nyo na lang kung totoong klase to. Di ba sa set merong comes to class, pati yung pananamit, di ba? Nako, bagsak na nga agad ako, nakaka-shorts na ako. Wait lang. Window, okay. And then, ang goal natin dito ay paliwanag natin isa-isa yung descriptions to sa poetry at kung paano nire-represent yun sa music. Third person. Sabi ng text, kung gabing ang buwan sa langit ay nakadungaw. Unang-una, magandang isipin natin yung context niya is water, diba? Pasig River. And yung kumintang, research nyo na, Google nyo lang. Nakaka-add siya dun sa idea ng parang wavy na motion. Kunyari, kung papakinggan niyo ulit yung line na to, kung gabing ang buwan sa langit ay nakadungaw, yung pagiging 3-4 niya, parang kang nire-rock, parang dinuduyan ka. Yun. Stress niya dun sa third beat, ka-add siya dun sa pagiging flowy and very, unang-una, yung harmony nito very uncertain. Kung gusto niyo maging technical, E-flat minor, pero yung first chord ay nasa B-flat major. So that's in the dominant. So, yung flow na, parang merong certain flowy character na binibigay siya sa atin at certain na uncertainty din dahil dun sa harmony. Hindi tayo masyadong mag-duel dun. Pero yung notions lang of what the rhythm is, nandun siya, binibigay niya sa atin yung context of what the piece is all about. It's about the water. Diba? It's about Ilog Pasig, basically. At unang-una pa lang, binibigay na niya sa atin yung ganung idea with how the music is composed. Tuloy natin. Batrip. Okay. One more thing. Sorry. Hindi natin may isip to na mabuti without talking about harmony. So, nag-start siya in a chord na hindi yun yung key. Kung gets nyo yun. Kung hindi nyo gets yun, kunyari, key of C, ang first chord niya ay C. Diba? Pero hindi siya sa C nag-start. Nag-start siya sa G. Kaya, pagpapakinggan mo to the first time, parang kang lost. Parang, nasan yung starting point? Parang gano'n.
And then that whole two systems, itong dalawang bar na to, ay dalawang line na to, kung gabing ang buwan sa langit ay nakadungaw, tila ginigising ng habagat sa kanyang pagtulog sa tubig. Itong word na tubig, diyan lang nagkaroon ng clear na presence yung home chord. Tila ginigising ng habagat. And pansin nyo rin, yung word na habagat, parang, pag inisip mo yung habagat, alam natin na sa habagat, doon nanggagaya natin mga bagyo, di ba? Pag habagat season, mga anong buwan ba? Mga September. So, doon sa part na yan, kung mapansin nyo, ito, di ko lang alam kung may sense siya para sa inyo, pero sa akin may sense siya kasi yung habagat, tinatay niyang i-emphasize, and then doon sa, yung melodic contour niya, doon siya doon yung peak ng melodic contour niya. Tila ginigising na habagat. And then, sa kanyang pagtulog, and then the word tulog, right? Sa tubig. And then, dun sa part na yon, kanyang pagtulog sa tubig. Dun lang nagkaroon ng resolution yung phrase na yan. Sorry, pakinggan ulit natin. With that in mind, kumakanta ay si Pauline Arejola. Kumakanta ay si Pauline Arejola na kasama natin ngayon sa class na to. No. Alright. So, ang isang larawang puti at busilak. Nalugay yung syllabication niya iba, pero yun yung for us ngayon, nalugay ang buhok na animoy agos. Nalugay. May sense ba rin sa inyo? Baka may mas magaling sa akin sa Tagalog. Nalugay ang buhok. I mean, is it legit? Baka Batanggenyo accent or somewhere southern Tagalog. Okay? Wow, I'm learning also. So, nga, baka yung iba may sense yun. Nalugay ang buhok. Kasi kunyari, sa akin parang, mali yan. Baka yung accent ng iba, mas tama. I mean, mas doon pala galing. Nalugay ang buhok na animoy ahahagos. And then, kung napansin nyo rin, yung pagkakulay ni Nicanor Abelardo doon sa melody, ang isang larawang puti at busilak, nalugay ang buhok na animoy ahahagos. Doon lang siya nagkaroon ng line na ganyan. Hindi ko merong reasons kung bakit ganun ang ginagawa ng mga composer. Una to highlight. Ang tawag dito sa idea na to, kunyari kung hinuhukay natin yung utak ng composer, ito ay word painting. Okay? So, pakinggan nyo yung line na yun. Walang nakasulat dito na retardando or bumabagal, pero si Pauline yung ginawa niya dun sa part na yan. Iba sila eh. Iba-ibang trip niya. Sorry. Listen to the piano part dito sa Ito ang Mutya ng Pasig. It goes back to that idea of presenting us kung sino yung konteksto na itong kanta. So, nandun tayo sa, yung line before niya ay
Ano yun? Nag-usapan yung buhok niya, di ba? As Agos. And then yung Mutya ng Pasig, kung titignan niyo yung accompaniment, kung nakakabasa kayo ng pyesa, para talaga siyang umaagos. Kung papakinggan niyo siya, parang agos na agos. Sorry nakakaloka kasi may pop-up dun sa taas ng screen ko. Part sa kanyang pagsiklot, it gives yung part na to, 'di ba? Nag-usapan natin kanina yung maputing bula, very energetic yung idea ng pagkakaroon ng bula sa tubig. Kapag yung tubig ay still lang, wala siyang kaputian, parang hindi bumubula. So kapag nagbubula yung tubig, ibig sabihin nag-exert ng energy yung water, siguro dumadaloy, mabilis, ganun. Or yung kapag kunyari, pag may tabo kayo, tapos binuhos nyo sa sahig, hindi ko lang makikita kayong puti-puti. Pero may bula. So, yung part na yan, shouts energy. So, kaya, nag-iba din yung energy ng part na yan. Para alam nyo, ang kundiman, there is such a thing as a kundiman form, or kung hindi nyo alam yan, hindi nyo yung form, kunyari, most songs that we have today are verse and chorus na form. Okay? Kundiman form, meron din ganun. It starts in a minor, or in a much more sad harmony. And then, usually, it has a second section na mas masaya yung harmony niya, or nasa major. Madaming significance yung bagay na pero natin pag-usapan. So, it transitions to the part where yung speaker ay nagiging first person na, si Mutya ng Pasig. Kaya parang nagbago rin completely yung context ng harmony. Nagbago rin completely yung takbo ng music. At parang feeling ko, ang tawag dyan, minaximize ng husto ni Belado yung form ng kundiman. Also to emphasize the structure ng poetry. Tama na. After nun, sabi ko sa inyo kanina dito, nag-iba yung tone ng kanyang speech in two parts. One line, ang lakas ko lumipat sa puso't dibdib ng lahat, and then the next line, yung parang final plea niya before she dies. And so the music also reflects that idea and that structure ng poetry. Goddess feel.
kanina, yung part na ito umutya ng Pasig, itong part na to, di ba? Sinabi natin parang flowing with water, yung metaphor ay yung buhok niya, ganun. So yung same idea na yan, ginamit din sa ending. Pag-ibig ko inyo, ibigay, kung nakikita yung 16th notes dyan, yun. Again, working on the context of what the story of the poetry or what the poetry is about. Kung nakita nyo ako ay mabuhay. Ano, please? Okay, so yung magandang isipin dito. Last night we were talking about ideas to make new ideas. Pero yung ideas na yun, if you break down also what the poetry is all about, or the text, kung gagawa man kayo ng kanta, hindi siya alienated kung ano yung sinasabi ng text. At yun yung mas magandang bagay doon, na yung music at yung text, pareho yung sinasabi. Naisip niyo ba yun? Na yung kantang pinapakinggan ko ba ngayon, yung, siyempre yung text, madaling intindihan. Diba? Tagalog man yan, or English, or Korean, or whatever. Siyempre, madaling intindihan yun. Pero yung music ba, yun din ba yung sinasabi? Ayun ang maganda isipin. Kasi, again, dun tayo sa, sa level of understanding ng text. Every day we talk to people, every day we read, every day we compose a message or an email or whatever. At madali siya intindihan. Pero merong certain limit, I think. Merong certain limit of message that can be put into words. Wow, deep. Sarap. Basically, parang yan eh. At ang weird no? Yung words na mas naiintindihan mo, lagi mo ginagamit, may limit yung mga bagay na pwede mong ilagay doon. So kahit mabilis mo siya maintindihan, minsan hindi pa rin siya enough to explain whatever idea is in your head. Words. It's only words. Kaya yung music, very, ano yung mga cliche na sinasabi lang, where music speaks, words can heal, where words don't speak, music, ano mo tayong cliche na, music transcends words. O yun, parang ganyan yung ibig sabihin nun. Pero hindi yun yung cliche na line na hinangan ko. Pero parang ganyan yung ibig sabihin nun. Music transcends. Music is the, hindi yun. Music is the language of the soul. Hindi yun. Pero parang ganun. Kaya dito nakikita natin na yung music nga talaga nagtatranscend. Or mas marami siyang meaning that can be packed into it compared to how words can make us understand. Kaya, very important. Yun. When words fail, music speaks. Super cliche. Pero,
Ayan. Super cliche yan. Pero may ibang pagkakataon na kunyari kami mga composer, may mga kasama akong composer dito. May mga pagkakataon na pag gumagawa kami ng music, so premiere kami, kunyari, saan man, sa Pilipinas o sa ibang bansa, may requirement yan, kailangan may program notes. Ano? Dati, sasabi, yung program notes, music na lang, dapat yun lang iniintindi. Totoo naman. Meron kasi ibang music na minsan ang ganda-ganda ng music, pero kaya hindi na kailangan ng explanation or whatever. Ako, gano'n ako kung pwede lang walang explanation. Okay lang. Pero wala, kailangan sa mga festival yung explanation. Meron namang iba, yes. Minsan yung explanation nakakasira sa music. Hindi lang yan, ha? Minsan, yung explanation pa yung maganda. Pero yung music, hindi. daming ganun. Tapos mag-expect ka sa explanation. May mga ganun talaga. Wala lang. Kanya-kanyang trip yun sa music. Pero, meron, ako malaking believer lang ako ng pagpapak ng lahat ng gusto mong sabihin or i-express sa music. Minsan yung words pa yung nag-a-accompany sa music. Kunyari, in a song, in an art song, in a condiman like this. Magandang isipin yung maganda isipin kung gaano kalalim itong mga kundi man to. So, isipin niyo ito yung pop music ng mga 1900s. Kung gaano kalalim to, kung gaano ka-packed in imageries. At yung mga music na pinapakinggan natin. Hindi naman masama makinig ng music ngayon. Pero, alam mo yun, merong mga artists out there talagang ang ganda talaga kahit pop yung music nila. Pareho yung sinasabi ng text, pareho yung sinasabi ng music. May iba, text lang, hanggang text lang yung music. Wala. So, yun yung magandang, ma-discriminate natin. Ay, sorry, yung pangatong discriminate. Politically correct term dapat. Hindi, politically correct naman yun in this context. Salamat sa mga nag-chat na. Differentiate. Yeah, hindi rin yun yung word eh. Pag distinguish. Thank you, Pauline. Distinguish. Hindi naman natin sabi na kapag pangit yung pinapakinggan mo kanta, mag-disappear ka na. Hindi naman. Okay lang naman. Kanya-kanyang trip lang yan. Kanya-kanyang aesthetic yan. Pero, kunyari, ako lang, aesthetic ko lang. Nakikinig ako ng maraming pop music. Matutug ako ng pop. Nagsusunod din ako ng mga pop na kanta. Gusto ko lang na pareho yung sinasabi ng music, pareho yung sinasabi ng text. Discern. Tama, discern. Distinguish, discern. Anong difference, no? Alright. Punta tayo sa pangalawang pesa natin. At again, ang point na ito, gusto natin makita kung paano ginagamit or kung paano kinoconnect yung poetry into music. Dami akong pwedeng gawing example. Pwede kong gawa ng example yung mga pyesa ni Miss Feliz Macais na nandito kasama natin o ni Miss Maya Calvero. Mrs. Maya Calvero pa nakasama natin dito. Pero mga dalawang sem. Oops. Alright. Mapapakinggan natin next ay isang paboritong ng Ripela and song, Ang Aking Bayan. Ay, wala pala. Shucks, ito pala. Donald Hong. Wait lang.
magba-video conference ng ganito pag pupuntang CR, magpapaalam pa rin sa teacher. Okay. Teka, natin ko yung magandang recording sa YouTube. Nope. Yan. Okay, so we are going to listen to this. Arreglo ko to for a piano ensemble. Kung gusto pakinggan yung original, I mean yung voice and piano lang, nasa YouTube and somewhere. So bago yan, para tuloy-tuloy na tayo. Ito yung poetry. Si Nicanor Abelardo at nagsulat nito. Sa silong ng isang langit na may Pauline, baka mali ako. Sinisikatan yata ng araw. Doon ang mga ibon ay malaya nagsisipag-awitan. Ang mga bulaklak, sinisikatan. Ang mga bulaklak ay humahalimuyak sa kabanguhan. Yaon ang sinilangan. Nyaring kalaunuhan. Kalauhan o kalaunan? Sorry. Aha. Katauhan. Sorry. Ang mga bulaklak, humahalimuyak. Nabasa ko na yung poetry. Yaon ang sinilangan, nyaring katauhan. Dooy walang nauuhaw. So, basically, yung poetry is describing a place, di ba? May flowers, humahalimuyak, yan ang sinilangan, doon, and then kinontinue yung description sa poetry, dooy walang nauuhaw, maging sa paggiliw. Yeah, Utopia. Hindi siya talaga, parang Utopia, pero may twist siya mamaya. Pagkat lubhang sagana sa ika-aaliw, at ang mga dalagang lubhang mahihinhin ay batis ng tuwa, ganda't lambing. Okay, kanina. Dooy bukas ang palad maging sa mga dayuhan at inihahandog pati ang dukha. Dukha siguro to, no? Sorry. Ang dukhang tahanan at gayon din ang puso. Buhay, dangal, datapwat, o anong saklap ng kanyang kapalaran. Yes. Sobrang malapit to sa akin. Ginawan ko to ng isang pyesa na quotation. Parang kinote ko yung idea to last year. Anyway. So, basically poetry, ang ganda, no? Ang ganda ng lugar, may mga halaman, may mga dalaga pa, di ba? Ang ganda, may halaman, may dalaga, na parang batis daw. And then, may foreigners. Di ba? Yung story niya. Dooy bukas palad maging sa mga dayuhan. Dangal, datapwat o anong saklap ng kanyang kapalaran. Siya'y natutong sumambat, umirog, dugoy, nagdanak sa pagsimbang lubos. Ngunit ang lahing mapangamkam ay niyurakan. Anong ibig sabihin ng niyurakan? Niyurakan ang kaniyang dangal at ang sinira. Ang kanyang dangal at ang pinapangarap ay ang kalayaan. So, kung babacktrack lang tayo konti. So, magandang lugar, may flowers and everything. And then, here come the foreigners. Nagpasakop. And then, na-influensyahan na rin yung values ng mga nandun. Diba? Siya natutong sumambat. Ngunit ang lahing na pangamkam ay niyurakan ang kanyang dangal, sinira yung kanyang dangal, at ang pinapangarap ay ang kalayaan. Pagsintang lubos. Sorry. At ang pinapangarap ay ang kalayaan. So, imagine nyo, in poetry,
speaks of a very nice place. Then, with all the amenities, then the amenities. Pero parang andun lahat. Then, foreigners, iba yung values. Tapos ngayon, ano yun, nangangarap siya ng kalayaan. Samantalang nung una, in a way, parang malaya siya. Pero ngayon, nung nandito na yung mga dayuhan, iniba na yung values sila and everything. Ngayon siya, nangangarap ng kalayaan. Sumamba, umirog sa pagsintang lubos, ngunit ang lahing mapangamkam ay niyurakan ng kanyang asumuit, ng kanyang dangal at ang pinapangarap ay kalayaan. Yaon ng aking bayan. Boom. So after all the description, parang ito yung place na, ito yung nangyari dyan. And then, ito yung nangyari sa mga taong yan. Ano yung last line na yan? Yaon ang aking bayan. Masagana sa yaman at ang kulang na lamang, yaong kasarinlan. Boom! Boom! Boom talaga. Alright, tanga natin to. Parang hindi ko na kailangan i-explain eh. Madaling maintindihan yung poetry. Tsaka, hindi lang siguro sa madali siyang intindihin, nararanasan natin siya ngayon. Very relevant. It's always relevant, this piece. I mean, if you compare, opinion ko lang na, compare this one and, ano yung laging kinakanta? Edsa. Bayan ko. Ganda rin naman, ganda rin yun. Pero ito talagang sobrang relevant ng sinasabi. Let's listen to this.
Okay, yun si Stephanie Quintin Avila. Siya yung kumanta nun. Parang feeling ko di ko na kailangan paliwanag eh. Madali siya intindihin eh. Pero ito maganda manotice ko. Kung natandaan niyo sinabi ko kanina about Kundiman 4. So una starts malungkot. So parang ganito rin yun ha. Starts malungkot. And then usually it has 2 sections. Yung second section niya may pagka masaya. Nasa parallel major kung gusto mo yung technical. Ito sa mga rare times kung saan after niyang mag-major or yung positive part, hindi ko lang kung magandang way to word that. Bumalik siya dun sa minor, dun sa malungkot na portion. It makes you think about how the poetry is structured as well. Diba? Yung last line niya, diba? Itong aking bayan na sagana sa yaman at ang kulang lamang ay iyaong pasalinan. So it's not a happy ending na song. It's also considered kundiman. Pero as bagay hindi din happy ending kanina yung Mutya ng Pasig. Pero pag nag-explore kayo ng iba pang kundiman, usually it's a happy ending. Pero ito ay hindi isa sa mga pagkakataong ganun. So, ito gusto ko lang pakita sa inyo na ang that we can really explain something, not even in words, but through music. Para sa akin, mas maraming pwedeng sabihin, mas maraming pwedeng gawin, mas maraming pwedeng isulat. And kaya na sinabi ko na objective natin is not really to have a class na check ko yung mga composition niya. Yung gawin yun, checkan ko. Suspended na classes, diba?
Pero gusto ko lang mas spark yung creativity sa inyo. Baka yung class na to isa sa mga daan para yung isa sa inyo makagawa ng isang artwork na may relevance. And gusto ko i-emphasize yung relevance, no? Kasi something that you do mas may impact siya if it has relevance sa'yo. More so if it has relevance sa society, what's happening around you. So kunyari, this old kundiman, this what we listened to like from the 1930s, is still relevant today. So laka-laka na impact mo. So kaya nakita ko kanina yung may nagsa-circulate na post yung mga artist daw kaya naman pala mag-gig ng libre. Or kaya naman pala gumawa ng music na walang bayad. Ine-extort daw natin siya. Ewan ko sa kanila. Huwag siyang lalapit sa akin. Pero meron tayong ibang ginagawa bilang artist. Or yung art, may ibang ginagawa na hindi kayang gawin ng mga salita lamang. Anong gagawin ko? Hindi ko na alam kung ano gagawin ko. Gandang ending statement yung mga ganyan. Yung tipong sa susunod na kabanata po. Bukas po ng gabi. Hindi, bukas wala tayo. Wala tayong, mukhang na makakapag bukas. Sa Thursday na lang. Kasi may church service kami online din bukas. Okay, so meron ba kayong mga dami natin. We're 34. Meron ba kayong mga wala pong tanong, sir. Ano daw po ibig sabihin ng art song? Ano daw po ibig sabihin ng art song and or kundiman? Tanong natin si Pauline. Pauline! Ano ibig sabihin ng art song? Wait lang. Kasi ang kundiman is considered an art song. Call a friend. Hindi, parang iba naman magsalita. Kundiman is considered an art song sa Germany, German music, it's a Lied, L-I-E-D. French ba? Meron. May ganong equivalent. Chanson. Nabasa ko yung lips mo, Feliz. Chanson. So it's musical representation ng poem. Anong madalas unang gawin? Yung music or yung poetry? Yung mga examples na pinakita ko ngayon, I'm sure poetry yung una ron. Para yung music na formulate nila na ito gagawin ko based on the description dun sa poetry. Ako big fan pa rin ako ng poetry muna. Mas nakakatulong din bilang composer na ma-imagine mo kung anong gagawin mo. Kundi man is shortened form ng kung hindi man. Totoo po ba yung kundi man po ay lagi pong slow song? Feeling ko mas alam ni Pauline to. Pauline, mas alam mo yan. Ang pinag-aaralan, not necessarily slow song. Sorry, ang pinag-aaralan ko. Hindi, tama kasi may ibang kundi man ng dansa. Mabilis yun. Yung Maya, tama, mabilis. Ang Maya, tama, mabilis. So hindi siya laging slow song. And wag kayong yung term na kundiman, alam niyo hanggang ngayon hindi siya fully defined kung ano siya. Yung kundiman ba ay songs lang from the 1920s and 30s? Kasi merong mga 1980s na song
1970s na song na tunog kundiman, na parang kundiman yung tunog, it's about love and everything. Pero pwede i-consider na kundiman, pwede rin hindi. Or pwede natin isipin na merong modern evolution yung kundiman. Kunyari, kasi tungkol sa love eh. Diba? Kunyari, mga kanta ni Ray Valera. Naisip ko yun dati, kundiman ba yun mo consider na kundiman? Siguro hindi in form, pero in how it is written like a love song, pwedeng the same. Pwede kayo mag-research ng maraming protest songs na parang exactly ganun din. Parang kundi may love element and then pero may protest messages underneath. Okay, thematic ideas ng kundiman ay mostly songs about love, love of country, romantic love, or protest songs, yes. Kasi nagsimula siya nung panahon ng giyera. Yeah. Ginawa natin example yung kundiman kasi madali siyang maintindihan. Tsaka napakalalim ng thought ng pinanggalingan sa kundiman. Madaming ibang kanta, dami tayong pwede pag-usapan na kanta na madaming ibig sabihin. Wala si Sir Owen of Muni-Muni. Pero pwede natin pag-usapan yung mga kanta niya. Kasi isa yun sa mga kanta na music pa rin sinasabi yung text. Simula siya ng panahon ng giyera ng Spanish era. Yep. Yung mga panahon ni Abelardo, written for piano and voice na siya. Pero since nag-start siya sa rural areas, karaniwan gitara. So hanggang ngayon, kunyari, carried over yung practice na yun na yung mga guitarists can also accompany a singer kapag kundiman. Parang magandang discussion natin. Ano pa? Meron ba kayong tanong? Tanong na kayo. Sasagutin ni Pauline lahat. Dapat si Pauline ko. Okay. Nintay ko lang mag 9:15 kasi university rule, dapat mag-suspend ng klase 15 minutes before the due date. 15 minutes before the end of kung 1.5 hours tayo, 8 to 9:30. O yan. Para kung may pupunta pang ibang building, yan, pwede kayo maglakad. Okay, maraming salamat. Hindi to everyday, Karen. Thursday yung next siguro. Nag-iisip ako ng content. Wow! Content. Vlogger. Ayan, pag hindi ka online 15 minutes, pwede na. Free cut na yun. Karen, magsuot ka. Nag-review ko na para pag may nagtanong sagot na yan. Yan, tama yan. At mag-iisip talaga ng content. Nang pwedeng i-lecture. Kasi sa'yo eh. Alam mo yun? Masaya. Kasi ako dito, wala akong kausap. Yung mga mukha nyo, ilan lang, 1, 2, 3, 3 lang nakikita kong mukha. Yung iba, picture lang. So, hindi gumagalaw na mukha. So, gusto natin salamat sa inyong lahat. Sa Thursday, 8 p.m. ulit. And then, niisip ko next week maging mas technical eh. Pero, hindi ko alam kung magiging effective sa ganitong setting eh. So, isipin ko pa mabuti. So, salamat sa ating mga guests from Austria and Germany, Felice and si Marie Louise. Salamat sa inyong pakikinig at salamat sa inyong time. Siyempre, lahat naman tayo ngayon may time. Napakadami. Hindi po ba? At siguro merong online gig ngayon yan. Makinig kayo sa mga online gig. Till when po ito, hindi ko rin masagot kung hanggang kailan. Hanggang sa meron ako matuturo na pwedeng ma-absorb ng nakakarami. May makukuha po bang recording itong session? Yes, I am recording it right now.
Paano nga ba ito sasend sa inyo? Alam ko. May naka-record din lahat itong chat na to. So, kung gusto nyo recording, I'll send it to you. Again, thank you to everyone. Stay healthy. Wash your hands. Subscribe below. Wala tama. Alright. Sana nag-enjoy tayong lahat. Parang isa tong online listening class. Listening class lang talaga pero may question, may commentary tayong lahat. Bye-bye. Salamat po sa inyong lahat. At munti ko na sabihin mabuhay. Pero maging healthy tayong lahat. Medyo mali yan. Maging healthy tayong lahat. Okay po ba? Salamat po. Ending meeting now. Bye, Feliz. Bye, Mai. Thank you, Pauline. Bye.